Araw ng Linggo, araw ng Diyos, araw ng simbahan. At tayo naririto sapagkat tinawag tayo ng Diyos, mahal tayo ng Diyos. Kaya't bigyan natin ng papuri, parangal at pasasalamat ang ating minamahal na nuestro Padre Jesus Nazareno. Sino ang iyong takampi? sino ang iyong katunggali itong dalawang tanong na pong ito ang nais kong pagnilaya natin ngayong linggong ito sino nga ba talaga ang dapat kampihan sino naman ang dapat ituring na katunggali hindi naman siguro tayo mag-aaway kung sasabihin kong lahat tayo dito kakampi ni Jesus na Nazareno. Ang nagsasabing kakampi ko si Jesus Nazareno, itaas nga ang kamay at pumalakpak ng mas malakas. Sabihin nga natin, kakampi ko si Jesus. So malinaw yun kakampi natin si Jesus. Ngunit ano nga bang ba ibig sabihin nito? Sa mga pagbasa natin ngayon, ipinakita na ganito raw ang naging problema at hanggang ngayon ganito pa rin ang mga problema ng sinasabing kakampi sila ng Diyos. Sa unang pagbasa, narinig natin ang kwento ni Moises. Meron daw dapat pitumpong taong tinuring niyang magiging katuwang niya na babasbasan ng Espiritu Santo. Kaso, may dalawa raw na tao, si Eldad at si Medad, na hindi nakapunta doon sa tolda ng pagtitipon. Ngunit, pinili pa rin sila ng Espiritu Santo, kaya nakakagawa pa rin sila ng mabuti. Kaya naman itong si Josue na tagapayo ni Moises, sabi niya, Boss, may dalawang na hindi natin kasama pero ginagawa yung ginagawa natin. Bawalan niyo sila. Pigilin niyo sila. Pero anong sabi ni Moises, wag kung pwede nga lang lahat puspusin ng Espiritu Santo para maglingkod. Gumagawa naman sila ng mabuti. Sila naman ay pinili ng Espiritu Santo. Hindi natin sila kalaban. Kasama natin sila. Bagamat hindi natin sila kapiling. Ganon din ang nangyari sa Ebanghelyo. Lumapit si Juan, kay Jesus na Sareno, Sabi niya, Boss, may mga tao doon nagpapalayas ng demonyo sa pamamagitan ng pangalan mo. Pero hindi natin kasama sila sa barkada. Hindi nga sumusunod sa akin eh. Pigilin ninyo. Kalaban natin sila. Pero anong sabi ni Jesus Sareno huwag niyong pagbawalan sapagkat gumagawa sila ng mabuti sapagkat ang hindi laban sa atin ay panig sa atin. Bagamat hindi natin sila kasama dahil gumagawa sila ng mabuti, kapanalig pa rin natin sila. Hindi natin sila katunggali sapagkat mabuti pa din ang kanilang ginagawa. Ito mga kapatid, ang sana makita natin. Sinabi ng Diyos sa pamamagitan ni Moises at kay Jesus sa Sareno, kapag tayo'y mabuti, tayo'y magkakapanalig. Hindi tayo kailangan maglaban. Hindi tayo kailangan maging magkatunggali kung tayo naman sama-samang naglilingkod sa Diyos, sama-samang nagsusumikap magpakabuti, sama-samang inaasam ang kabanalan. Bakit kailangang mag-away kung pareho namang mabuti? Yun ay napakagandang pagninilay. Kasi sa atin, misan katulad ng nangyari kay Josue at kay Juan, ang tinitignan natin agad yung tao. Hindi yung ginagawa niya. Palibasa, hindi siya kasama, hindi siya kabarkada, hindi siya kamag-anak, hindi siya kapartido. Kahit mabuti ang kanyang ginagawa, ang tingin agad natin, kalaban siya. Nakakalungkot po yun, mga kapatid, sapagkat hindi naman kailangan mag-away kung pareho namang mabuti ang inaasam kung mabuti ang hinahangad. Yan ang nakikita natin ngayon sa bayan natin. Nakakalungkot po ngayon. San man kayo tumingin, ang daming nag-aaway. Ano man ang panoorin natin ngayon, nag-aaway lahat. Nakakaumay na ho, di po ba? sa lahat na lang ng hearing, sa lahat na lang ng mga tumatayo sa entablado ngayon, sa lahat na lang ng mga konseho, kongreso, ano man yan, away lahat ng away. Tapos pagharap, na, pagharap nila sa atin, pare-parehong sasabihin nila, kami para sa bayan. Kami para sa inyo. Naiiyak ko ba kayo sa kanila? Parang nakakaiyak sila, no? Daig pa ang drama. Pag sila-sila magkakaharap, kulang na lang magbuntalan. tas pagdating sa atin, para kami sa inyo. Ginagawa namin ito para sa inyo. Nakakatouch naman. nag sila para sa atin. Biruin niyo yun, pinag tayo. Kung walang nag-aaway sa iyo manliligaw, isipin mo na lang, may nag para sa iyo ng mga politiko dahil nililigawan din tayo. Pero tama na yon. Pero wag lang po tayo tumingin sa kanila. Minsan sa atin din, yun din ng sakit natin. Lagi kong sinapaalala dito sa ating sakyapo, pare-pareho naman tayo mga deboto. Bakit tayo dapat mag-away? Bakit tayo kailangan magtunggalian, magpagalingan, Magiwahi hiwalay magtalo-talo. Kung pare-pareho naman tayo, sabi natin kanina, kakampi tayo ng nasareno. Bakit tayo nag-aaway? Bakit mo sinisiraan ng kapwa mo naglilingkod? Bakit mo itinataboy? Kung tayo naman ay nasa kabutihan. Kung nasa kabutihan. Kaya ngayon ang magandang tanong, Talaga bang nasa kabutihan tayo? Talaga bang nasa katotohanan tayo? Talaga bang nasa kabanalan tayo? Dahil kung nandun tayo, walang dahilan para maging magkatunggali tayo. Nag-uumpisa ang pagtutunggalian kapag nawawala na tayo sa tunay na direksyon, ang direksyon ng Diyos. Pag nagkakainggitan na, nagkakapagalingan na, nagkakasiraan na, ingat tayo. Yan ay simptomas ng masamang karamdaman na hindi na ang Diyos ang kinakampihan natin. Sino ba dapat ang dapat maging katunggali? Hindi yung kapwa mong naglilingkod. Hindi yung kapwa mong nagsusumikap magpakabuti. Ang dapat nating pinagtutulungan na maging katunggali ay ang kasamaan at kasalanan. Nakakalungkot mga kapatid, yung gumagawa ng mabuti, yun yung gustong lipulin. Yun yung iniiwang mag-isa. Samantalang yung gumagawa ng masama, sabi nga ni Jesus sa Sareno, kung yung kamay mo ang gumagawa ng masama, putulin mo. Yung matangyan ang gumagawa ng masama, dukwitin mo. Ano ibig sabihin nun? Yung masama, yun ang dapat nakatunggali. Yung katiwalian, yun ang dapat kamuwian. Yung kasamaan, yun ang dapat itakwil. Pero nakakalungkot, yun pa ang kakampihan. Yun pa ang papanigan. Yun pa ang papalakpakan. Yun pa ang tatawanan lang at hahangaan. Kaya mga kapatid, sabi natin kanina, kakampi tayo ng nasareno. Kung kakampi tayo ni Jesus sa sareno, kakampi tayo sa mabuti. Ang katunggalin natin yung masama, Kakampi tayo sa katotohanan, ang katunggalin natin kasinungalingan. Kakampi tayo sa katarungan, ang katunggalin natin yung nangaapi. Sabi nga ni Santiago sa ikalawang pagbasa, ang kamuwian natin, yung mga nagpapayaman, nagpapakasasa, nagpapakasarap, samantalang naghihirap, nagdurusa ang kanilang kapwa. Mga kapatid, saan ba talaga tayo pumapanig? Sino ba talaga ang ating kakampi? Sino ba talaga ang ating katunggali? Sabi ko kanina nga po, minsan hindi natin tinitignan kung anong ginagawa ng tao. Ang tinitignan natin, sino ba yan? Ah, kamag-anak natin kabarkada natin, kapartido natin, kababayan natin, dyan tayo. Kahit anong ginagawa niya. Ganun ba tayo? Sana hindi po. Yun yung babala sa atin ni Jesus na Sareno. Huwag tayo matakot kung mampisa tama. Huwag tayong matakot maging katunggali ng mga tiwali. Hindi dahil naabutan ka ng limandaan, isang libo, pagbibili na naman ba natin ang boto natin? Pipili na naman tayo sa mga tiwali, sa mga matatamis lang magsalita. Hindi dahil kaibigan at kumpare mo, magsisiraan na tayo dito. Pare-pareho tayong deboto, pare-pareho tayong alagad ng nasareno, pare-pareho tayong nasa simbahan. Hindi dahil kasabwat mo, masisira ang pamilya nyo, ang samahan ninyo, ang pagkakaibigan ninyo, at igit sa lahat, nasisira ang kaluluwa mo. Sa bandang huli, ang lahat ng iyan, magdudulot lang pala sa atin sa apoy ng impyerno. Aanin mo ang pansamantalang kaginawahan. Kung ang kapalit nito'y mawalay ka kay Jesus na sareno. Huwag tayo matakot mga kapatid. Alam niyo po ba, merong isang iniwan ng marami. Itinuring na katunggali ng marami. Sa halip na siya ang kampihan, siya ang inaway, siya ang nilaglag, siya ang itinuring na kaaway. Sino po yun? Ang mahal na pong Jesus sa sareno. Nanindigan siya sa tama at mabuti. Hindi tuloy siya pinili ng marami. Mas pinanigan yung mga nanuhol, yung mga nagsinungaling, yung mga nagpakasasa. Sabi natin kanina, kakampi tayo ni Jesus sa sareno. Kaya huwag tayo matakot kung katulad niya minsan para tayong nag-iisa, para tayong nagdurusa, para tayong walang-wala dahil pumapanik tayo sa kabutihan, sa tama, sa katarungan, sa katotohanan. Sapagkat aanin mo kung kakampi mo ang lahat hindi mo naman siya ang tunay mong naging kapanalig at kakampi sa buhay